Malayo-malayo, pakyawan na yon. 20, isang tabo o isang balde. One, two, three, come on! Hello guys, good morning sa inyong lahat mga subscriber ko, mga viewers ko. Good morning. Welcome to my YouTube channel guys. I'm Christopher Gonzales. Dito nga pala ako ngayon guys sa dati yung pinuntahan ko dito guys sa may North Sagaray, Barangay Bitungol. Maalala nyo guys yung dating una kong video sa balon. Andito naman ako ngayon guys. Namasyal na naman ako dito ulit. Yan guys, mga nag-iigi guys sa balon. Yan sila guys oh. Malaking tulong talaga sa kanila guys yung balon dito. Kasi nga guys ay walang tubig sa ngayon dito. Pero mayroon ng project na mga tubo sa linya sa tubig guys para magkaroon na sila dito ng nawasa. Pero sa ngayon guys nga wala pa silang tubig. Ang balon na muna yung kumbaga nagsusuporta sa kanila ng tubig guys. Yan oh, mga manoy, mga manay, welcome to my YouTube channel. Ayan may balon sila dito guys yan. Yan, kung maalala nyo guys yung una kong video dito. Ayan oh, si ate. Hi ate, good morning. Yan si ate guys, residente dito sa mga narilugit sa bahay dito guys. Yan. Yan si Undoy, nag-igiw din si Undoy oh. Bait ni Undoy no? Tsaka si Ninong Erning guys, yung ninong ko sa kasal. Yan. Ito yung pinuntahan ko rito guys. Pumunta ko rito. Yan. Si Ninong Erning Recto. Yan. Dong. Papali video eh. Tabangan ng Erning. Igib. Okay, mawala muna sandali. Mag-igib muna kami. Okay. Mag-igib na ako ng tubig. O, yan na. Ito yung galon no. Ito. Si Ninong mag-igib. Okay. Nagigib siya kasi mahirap tubig dito. Wala pang nawasa. Wala pang nawasa, nakarating dito. Kaya, dito muna sa balon mag-ano. Igib. Madulas-dulas na yung daan. Dandahan, baka madulas ka. Sunod na panahon, bilhin ko na to lahat. Bilhin ko to lahat, pambigay ko dito sa mga walang bahay. Oo. Oo, ganun ako eh. Ikaw gusto mo dito ng bahay? Ako? Oo. Kung mayroon pang bakante. Dito nga, oh, bibilhin ko na to. Saka wala naman akong ang mga malipat nandito kasi guys, yung mga na-relocate, yung kumbaga pinali sa gobyerno guys. Gagamitin na yung lupa. Kaya dito sila nirelocate ba guys? Ganun pala. Okay, Sige. guys, igib na naman ako ng tubig. Di na to akyat sa Ito yung driver ng di na to umakyat sa building. kariton. Driver Ayan, na, oh. basta driver ng tricycle guys. Ngayon driver na ng kariton. Oo. Bawat isang timba, 5 piso. Yung ano niya, pamasahe. Ayan, sayang tubig ah. Oo. Pag malayo-malayo, pakyawan na yon. 20, isang tabo o isang balde. Wala. Pero isa. Wa man talang no, ay tay bato tigas yo. Sayang tubig. Guys, kiba-kibaan. Sige. Okay, exercise guys. Tingnan mo, nabangga ka lagi. Ito yung driver na hindi marunong ata to sa kariton eh. Marunong lang sa tricycle eh. Delikay ka sa bato. Oh, bata. Bas. Baka bata yung masagasaan mo dyan. Hindi na bato.
Ito yung ano, driver ng tricycle dati. Ngayon, nagkakarito na lang. Ito na lang. Oo, kasi wala nang kita sa tricycle eh. Ganun na kahina yung biyahe sa tricycle guys. Kaya dito na lang, nagtutulak na lang Oo. ng kariton. Ito oh, yung pamasahe ng tubig. Isang balde, 5 piso. Live yan, live. Oo. Ipasa mo na para makita na. Mamaya, i-post ko. Tagahigip na sa Bulacan. Oo. Hindi na mapasada yung tricycle. Di na, wala na daw kita eh. Oo. Buti pa sa ano, kariton, 5 piso bawat isang balde. Oo. Eh naka 8 balde na eh. Ayun na, nagbubuhat na siya. Malipat ano? Ha? Napuno na pala guys yung puno nininom ng tubig. Kailangan talaga nito guys yung ayos na tubig. Maligo. Alright guys, napuno na namin yung tawag dito, drum ng sa pamamahay ng ninong ko sa kasal. Napuno na yung napuno na namin sa tubig yung drum niya. Bumalik ko dito guys sa balon kasi talagang napakahalaga sa mga residente dito guys. Sa panahon ito guys kasi nga wala pa silang tubig. Yan hanggang ngayon guys may nag-iigib pa. Dahil ay talagang pangunahing gagamitin talaga sa pamamahay guys ay yung tubig. Yan guys oh. Yan. Mayroon na naman parating guys na magigib. Yan guys. Yan mag-iigib din yan guys. Yan. Kaya makalaking tulong sa kanila yung mga residente dito yung balon na yan. Yan. Paano na lang kaya bro kung walang balon dito na mapagkunan ng tubig? Sa tangke. Mayroon. May tangke rin dito. Kaso mahal. 4 kada sa container. 4 pesos. Oo. Sus, mahal pala guys. Pag doon sa tangke, tawagin nila. Ibig sabihin tubig na nawasa ba yun? Hindi, andun, balon Bukal, siya din. bukal din. Sa, Parang deep well din siya. sa bakas kinukuha. Pero pwede rin man siya uminom. Hindi, Inumin. Kasi madulas, saka Pero may kalawa. pero bakit ganun kamahal ang ano? Malayo deep well. kinukuha ng tubig. Ibig sabihin gagamit ka pa ng sasakyan na Oo, naman tangke. para lang mag-igib. Oo. Oo, Kaya kita mo. konting nila, binabawi na sa crudo. Ay, kaya guys oh, talagang pag dito buti may balon, at least nakakalibre no. Pag wala Oh, kami balon, kita mo guys, napakahalaga talaga. 76 yung bill na, gastos namin sa tubig. Ah, 50 yung sa isang buwan, malaki. 50, 76, okay, 80 sa kada 2 araw. 80 pesos. Oo. Biro mo yun guys, kada 2 araw, 80 pesos. Magkano na yun sa loob ng isang buwan guys. Tapos papagod ka pa, maglaan ka pa ng oras para magigib, di ba? Oo. Ganun talaga guys, kahirap pag walang tubig. Buti nga talaga guys, no? Napaka malaking tulong sa kanila dito guys, yung balon na to. Kaya, salamat talaga sa balon. Punta na lang. Maraming salamat talaga sa balon na nagkaroon dito ng bukal na mapagkukunan ng mga nakatira dito, mga residente guys. Okay? I-give na si Sir. Pangalan mo Sir pala? Randy. Randy. Okay, may kausap tayo dito guys, si Randy. Gawin natin muna tayo guys. Kaya nag-i-give siya guys. Yung kalayo yung pinag-iigiban namin dito. Yung ninong ko guys ay napuno na yung kanyang drum. Kaya
Natapos na kami mag-igib. Hi ma'am. Good morning ma'am. Yan. Guys, i-igib din siya guys. Mag-igib din yun. Okay. Yeah, pinawisan na rin kaya ako guys sa pag-igib tapos tulak sa kariton. Yan si sir. Hindi ko na tinulungan guys kasi kailangan naman pag nagbitbit ka ng tubig sa kaliwa, kailangan din mayroon ding bitbit sa kanan dahil para pantay. Yan guys. Yan siya. Yan guys, meron siyang tricycle para mapagkargahan niya ng tubig. Malayo pala yung bahay niyo, sir. Diyan pa sa taas pa. Malaking tulong din sa iyo itong tricycle mo, no? Pag kariton paahon ta, hindi mo maitulak mo isa. Tsaka pag nabundol kanina, pag igigib nabundol sa bato, natikwang yung mga natikwang yung mga ano ko, yung galon. Sayang yung tubig, tsaka alog-alog ba? Sayang, may takip din naman yung ano na guys. Yung mga drum niya maliit siya guys, to. Mayroong takip para pag kahit maalog-alog siya guys, hindi maano yung tubig, hindi masasayang. Oo, hindi siya matatapon. Alright, maraming salamat ha. Sa'yo, ulitin ang pangalan mo pala. Randy. Okay guys. Hi Randy, magandang umaga sa'yo. Yan. Alright guys, ito. Okay, babalik pa siya guys. At ako'y, mayroon pa kaming papasyalan pala guys na lugar. Mayroon pang lugar dito guys na dinarayo sa mga tao. Lalo na guys kung panahon ng summer. Kailangan mo maligo. Mayroon pa dito paliguan guys na ilog siya. Masasabi nila na maganda rin daw. Kaya yun ang pupuntahan natin mamaya guys. Okay? Mawala muna ako guys. Sandali. Bye bye.